Good afternoon mga katek. Meron tayong ginawang na Sunstar ang brand. Ang problema nito is nagbe-blink-blink yung standby power niya. Tapos sabi ng may-ari matagal daw mag-on. Bali, ang nangyari dito, hindi ko na na-videohan yung unang kaya nakalimutan ko. Ito po yung pinalitan ko. Dalawang A-cup. Dito po yung galing. Yung dalawa na yan. Yung isa lumobo na. Yung isa open, wala na siyang continuity. Bali, ang gagawin natin mga katik, susubukan natin kung okay na ba to. Kaya dati-dati, nung hindi ko pa napalitan, ang nasusukat ko na voltahe dito sa diode is hanggang 4.7 volts lang. Bali, subukan natin kung ilang voltahe na ba kung ngayon napalitan ko na. Sasaksak ko lang. Yun. Meron na siyang standby na red. Antay lang tayo ng 10 segundo. Okay. Umilaw na yung kulay green. So, ibig sabihin may power na. Ngayon, magsusukat tayo dito. Dati, 4.7 lang nasusukat natin dito. Yan po mga katik. Medyo malabo lang po. Sandali lang. Ayun, umabot na siya ng 17.0. So, ibig sabihin, yung capacitor talagang problema niya, yung dalawa. Ngayon, silipin natin kung may video na. Silipin natin. Okay, may video na. No signal. Wala naman problema ang panel niya. Malinaw naman. So, kahit na maiksi lang itong video ko, mayroon kayong mapupulot na RL dito sa mga baguhan ng mga tech. So, sasarado ko muna para matistingan natin. Okay mga katek, tuloy tayo sa ating ginagawa. Ngayon nasarado ko na siya, susubukan natin ulit. Magpa-power na ba ito? Okay. Ayun. Sunstar. Okay na siguro. Ayan. Wala namang damage ang salamin niya. Malinis na niya. So, ibig sabihin, okay na to siya. Iti-testing ko na lang na matagal. Okay.